So kutulungan siya. No kami na pupunta. Nalupkog siya tayo so karto ay kanya kama. Minta. O yung tumawa yung na yung pento yung puro isapon na mga bungko. Isabit to man na. Isabit ko. Sa siya kutulungan. Libre ito. No kami na kumta. Oo, abi mo mga kami. Sa chorkari para pa nokko siya ko ni gama. Bak sa ko. Member din ni gama. Lebar na kaya lang. Sa member kami na kumta. Lebar na ano dari pan. Bibial kara ka. Hoy no gama. Hoy no gama baru. Amor por report MB Live Rodon Ipangi.